Lodi, ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo, telebisyon, Ses Drilon. Basta Frondi, Lodi! Basta Frondi, Lodi. Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Kami po ang inyong mga tagahatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Ako po ang inyong kakampi, Ses Orenia Drilon, at sa mga kababayan nating Chabacano. Buenas tardes po. Magandang hapon sa iyo, Apid. Magandang hapon, Ma'am Ses. At isang maulan na hapon na naman. Ako po ang inyong tinig sa Kongreso at magsisilbing tulay sa mga reklamo ng bayan. Sama-sama po nating isulong ang kaunlaran ng pamayanan. Ako po ang inyong totoong kaprondi, Apid de los Santos. At sa mga kababayan nating tausog, marayaw, mahapon po. Marapapakinggan na rin po tayo sa Cebu, Southern Leyte, Bohol, Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu, 540 kHz. Nasa Tirad Pass TV and radio din tayo sa Ilocos at sa DXRD naman sa Davao. Napapakinggan at napapanood din tayo sa Albay, sa radyo at TV Veritas. Simulcast po yan. Gayon din sa Facebook page at YouTube channel ng Luzon Regional News Group. Okay, report muna tayo mula sa mga probinsya, hatid ng ating mga Lodi reporter. Frondi, Patrol! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Okay, simulan natin sa Bicol Region, Masbate. Labis nang naapektuhan ng bagyong Julina. Isang mangingisda sa Sorsogon nawawala. Reporto ni Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Pinawaran ngayon ng Regional Inspection Team mula sa Maintenance Division ng DPWH Regional Office Number 5 ay mag-inspeksyon sa lalawigang isla ng Masbate. Ganon din ang ikalawang distrito ng Sorsogon at Albay at bahagi din ng 5th at 4th District ng Camarines Sur. Ito'y sa pinsala ng dala ng malakas na ulan at baha kasama na rin ang alon sa mga dalampasigan na kung saan ay nagkaroon ng pagtaas ng tubig dagat. Alamin din ang naturang kagawaran ng obras publikas, ang mga tulay, kalsada at ang mga bagong construct na mga gusali. Nakipag-ugnay na rin ang kagawaran ng Department of Education Bicol para mabiripika kung ilan ang damage na iniwan ng bagyong Julina. Sa kasalukuyan, inaalam pa rin ng Department of Health ang mga report na mayroong nasugatan at mayroon din na nawawalang mangingisda sa bahagi ng Dunsol, Sorsogon. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barceliano, nag-uulat para sa Basta Frondi, Lodi. Salamat, Leo. Sa Iloilo City naman, COVID-19 beds sa mga ospital puno na. Healthcare system nasa critical level na. Narito ang ulat ni Radyoman Maggie Maleriado ng RMN Iloilo. Puno na ng mga pasyente ang COVID-19 beds sa mga ospital sa Iloilo City. Ayon kay Iloilo City COVID Team spokesperson Jack Conlu, may mga pasyenteng ilang araw na naghihintay sa triage area at emergency room. Sinabi ni Conlu na nasa 90% na ang utilization rate batay sa kanilang data kung saan 30% sa mga pasyente ang mga residente ng Iloilo City habang ang natitirang porsyento ay mula naman sa iba't ibang probinsya sa isla ng Panay. Dumarami rin ang COVID-19 cases sa Iloilo City kung kaya't plano ng lungsod na magdagdag pa ng resources. Dahil dito isinailalim sa surgical lockdown ang bahagi ng mga barangay na may mahigit 3 kaso ng COVID-19
upang ma-isolate, ma-test, ma-trace at kung may transmission man, agad itong mapigilan. Una nang nagpanawagan si Mayor Jerry Tranya sa mga residente na mag-stay at home kung walang importanteng transaksyon, lalo na't nasa critical level na ang healthcare system sa lungsod. Mula sa Iloilo City, ako si Maggie Maloriado, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat, Maggie Malyariado. At sa Region 10, bagong kumpirmadong kaso ng COVID-19 muling umakyat sa halos 1,000. Ulat naman to ni Radyoman reporter Joanna Ricote ng RMN Cagayan de Oro. Umabot sa 999 ang bagong kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Region 10. Ito ay base sa datos na ipinalabas ng Department of Health Center for Health Development, Northern Mindanao. Ito ay binubuo ng 997 mga local cases. Samantala, 2 ROF o LSI naman mula sa Cagayan de Oro ang nagpositibo sa COVID-19. 109 ang naitalang namatay dahil sa naturang sakit. Dahil dito makyat na sa 1,866 ang bilang ng mga namatay sa COVID-19 sa Region 10. 781 naman ang bilang ng mga nakarecover sa COVID-19. Sa kabuuan, umabot na sa 64,419 ang total confirmed case ng COVID-19 sa Region 10 kung saan 61,978 sa mga ito ay local case at 2,441 ay ang mga ROF at LSI na nagpositibo sa COVID-19. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Joanna Ricote, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Joanna. Sa Ilocos naman, lalawigan ng Ilocos Sur nakapagtala ng 6 na bagong COVID-19 Delta variant. Kabuo ang kaso, umabot na sa 11. Narito ang ulat ni Radyoman Nico Valdez ng TPN Tirad Pass Broadcasting Network. Nakatala ng 6 na bagong kaso ng COVID-19 Delta variant ang lalawigan ng Ilocos Sur. Mismong gobyerno probinsyal ang nag-anunsyo sa mga nagpositibo sa nasabing variant. Ang mga nasabing nagpositibo sa Delta variant ay isang 11 taong gulang na lalaki mula sa Bulag Bantay, isang 10 taong gulang na babae at isang taong gulang na batang lalaki naman na taga-Gumugong San Ildefonso. 32 taong gulang na lalaki at 47 taong gulang na babae mula sa Bantaway, San Vicente at isang 31 taong gulang mula sa Cabangaran, Santa. Sa kabuuan, 11 na ang Delta variant cases ng Ilocos Sur. Tuloy pa rin naman ang pagpapaalala ni Governor Ryan Singson sa publiko na laging sundin ang minimum public health standards gaya ng pagsusuot ng face masks, social distancing at pananatili na lang sa loob ng tahanan kung hindi naman esensyal ang kanilang dahilan ng paglabas upang maiwasan ang paglaganap ng COVID-19 sa probinsya. Mula sa lalawigan ng Ilocos Sur, Nico Valdez nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Nakatala ng 6 na Sorry na ako na anuhan ko si Nico, pero ang komento ko lang kasi, Apid, bagamat mababa yung bilang dun ng case, Delta variant cases sa Ilocos, mga bata ang tinatamaan. No? Oo. Oh, nakakabahala din yun, di ba? Yes, oo. Tsaka sa tingin ko, ma'am, isa sila sa mga prone na maging severe sa COVID. Oo nga, kaya talagang kailangan ding talagang pagbawalan silang lumabas. Stay at home muna talaga. That's stricto ang ating mga magulang na stay at home. Oo. O mamaya po, ginang sa Pili Camarines Sur dumadaing dahil kulang umano ang natatanggap nilang ayuda sa 4Ps. Sa pagbabalik yan ng Basta Promdi, Lodi. Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to!
ang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon, Basta Promdi, Lodi! Okay, ang oras. Ganap ng 1:43. Problemado sa kanilang ayuda ang 61 taong gulang na ginang sa Pili, Camarines Sur na si Gloria Bermundo. Sabi ni Aling Gloria, simula 2013 hanggang January 2019, nakapangalan ng ATM na ginagamit nila para sa 4-piece kay Analisa Peras, ang kinakasama ng anak niyang si Jonathan. Pero naghiwalay na si Jonathan at si Analisa, kaya nag-request sila sa DSWD na i-transfer na ang pangalan ng ATM kay Jonathan, lalo't na nasa pangangalaga nila ang 4 nitong anak. Nagpasa sila ng form para magkaroon ng ATM at sabi naman ni Aling Gloria, isang Charissa Torregrosa na taga DSWD ang nagsabi sa kanya na hintayin na lang ang ATM. Okay, kaya mula nung March 2019, wala na umano silang nakukuhang 4-piece at SAP. Kaya nagtanong ulit siya sa DSWD. Pero sinabihan siya ni Torregrosa na maghintay lang at makukuha naman nila ang lump sum na pera. Pwede rin daw sila mag-over the counter na lamang sa bangko. Taong 2020 nang mag-check si Aling Gloria sa Land Bank pero wala raw silang record doon. March 2021 nang dumating ang ATM ni Jonathan. Tinanong ulit ni Aling Gloria si Torregrosa tungkol sa makukuhang lump sum pero sinabihan daw siya na maghintay na lang. Forever maghintay. Oo nga, puro intay. Oo, kaya naman ang daing ni Aling Gloria, pandemya ngayon. Mahirap ang buhay at mas kailangan nila ng ayuda na dapat sana'y matagal na nilang nakukuha. Kaugnay niyan, Ma'am Ses, makakausap natin sa linya ng telepono si Aling Gloria Bermundo. Aling Gloria, magandang hapon po. Magandang hapon po, sir. Aling Gloria, ngayon po ba yung ATM na si Jonathan ay nakakatanggap? Nakatanggap Oo. na din po siya yung ngayon na pong ayuda, yung para sa March ng 2021 po, natanggap na po niya yung pag niya. Pero yan pong una po na yung mga payroll na nakaraan po, wala pa po nakapasok doon sa ATM. Aling Gloria, naitanong ko lang bago lahat, no? Ano po bang hanap buhay nyo? May trabaho po ba kayo? Wala po, sir. Dito lang po sa bahay. Si Jonathan po, ma'am. Minsan po, nagtatrabaho naman po siya sa construction. Ang pangako po ba sa inyo ng DSWD, yung kinausap nyong Torregrosa, ay makukuha nyo yung lump sum na ilang buwan po ba yun na lump sum? Simula po ng March 2019 po hanggang 2021. Yan po ang di po namin nakuha kasi po kahit na po yung SAP nakasama na po din doon sa hindi po namin nakuha kasi nasa ATM daw po yun. So ang nakuha nyo lang isang buwan pa lang? Ngayon po dumating po. Oo po. Para sa isang buwan lang. Dumating na po yung ATM ng March. Nakakuha na po siya ng March at saka May, saka July po. Pero yung ngayon lang po yun. Yung magkano po ba buwan-buwan ang nakukuha nyo, ma'am? Hindi naman po, ma'am, para parehas. More or less, kunwari, more or less, magkano, ma'am? May, may payroll po kaming nahawakan na 43 po. May 38 po. Hindi po para parehas. May 36. May tanong ko lang, bakit po ba nasa ibang tao nakapangalan yung ATM? Hindi naman po, ma'am, nakapangalan sa ibang tao. Pangalan po yan ng anak ko, si Jonathan po. Iyan po. Hindi, yung dati po, ma'am. Yung dati po. Yung dati po, sa manugang ko po, si Analisa. Kasi po, dito po siya sa bahay, si Analisa. Siya po ang naka-member sa 4-piece. Tapos po, nung umalis na po siya, pumunta na po sa lugar nila,
wala pa po yung ATM, kaya hindi pa po niya alam. Tapos nung dumating po, ako na po ang nabigyan ng ATM niya. Tapos, ginagamit ko po to tuwing nag-pay out. Hindi naman daw po yun na ako ang mag-pay out kasi sa akin naman daw po nakaano yung mga bata. Tsaka yung ATM po, ako na po ang nag-ano sa land bank. Hindi ko kaya nakuha niya yung mga ibang halaga na sinasabi niyong inaantay niyong lump sum? Sino po ang nakakuha? Yung Halimbawa? inyong si Annalisa po. Hindi po. Kasi po, yung ano po, ATM ni Annalisa, nandito po sa akin. Kaya lang po, nung sabi ni Ma'am Chi na itatransfer daw po kay Jonathan, pinag-ano na po nila, pinag-block na po yung ATM, kaya yung payroll po, di ko na po makuha. Okay. So ano kaya, linawin natin kung anong maitutulong ng DSWD. Nasa Zoom, si Priscilla Saladaga, Regional Program Coordinator for Operations ng DSWD Field Office 5, Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Magandang hapon po sa inyo, Ginang Priscilla. Ma'am? Good afternoon po. Okay. Hello? Ayan. Oo. Ma'am, this is Ces Drilon po. Kasama ko po si Congressman Apid. Narinig niyo po ba yung kaso ni Aling Gloria? Oho, ma'am. Habang isinasalaysay po ng ni Nanay Gloria ang kanyang na-experience po na na problema. So bago po ang lahat, magandang hapon po muna Ma'am Ces at kay Kong Alfred at sa mga taga-pakinig po or nanonood po ng radio program po na ito. Just to yung explain, ang household po o sambahayan ni Nanay Gloria, gaya po ng nabanggit niya, ang dati pong grantee ay yung nanay po ng mga bata. Opo. Kasi di po ba ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program ay para po sa edukasyon at kalusugan po, lalong-lalo na ng mga bata. Opo. So magmula po ng naging miyembro po ng Pantawid, that was 2012 up until po 2018, yun pong manugang or kinakasama po ng anak ni Nanay Gloria ang grantee po. Nakapangalan po sa kanya yung cash card. Opo. Yung binabanggit po siguro ni Nanay Gloria, kaya po yun nung umalis yung kanyang manugang ay that time po siguro nakaka-access pa si Ma'am Gloria dahil yun po yung time na yung sa old cash grant hindi pa po kami nag-convert. Ng 2018 po kasi ginawa na pong EMB, Euro Master Pay, yung feature po ng cash card. Okay. Opo. So nung na-issue po yun, nasa pangalan pa rin po nung manugang or nanay ng dalawang bata na siyang minomonitor po or beneficiaryo po ng program. So nung na-issue na po yun, covered po yun ng existing po na banking rules na kapag ka po ang cash card, kung kanino po nakapangalan ay siyang dapat mag-claim. So for a while po, dahil wala nga po dito sa Bicol ang manugang po ni Nanay Gloria, hindi po nila yun nakuha. Nakuha po yung cash card. Yes, ma'am. So bilang intervention and remedy po ng program ng ahensya sa pamamagitan po ng field-based staff na nasa pili, ito po ay sinaayos, finacilitate po na mailipat po sa tatay ng mga bata or anak ni Ma'am Gloria po yung pangalan noong She already received that. Opo. Ang tanong po para lang mabilis po tayo, pasensya na po dahil marami po kaming tatalakayin. Makukuha ba niya yung lump sum nung panahon na hindi na ibigay dahil hindi pa nga daw hindi skanyo, hindi pa ready Europay?
So yung period na yon, makukuha po ba niya? Ang akala ko nga po, Ma'am Ces, ay na-check na po ni Nanay Gloria kasi nung ipinarating po ito sa amin, kagyat po namin itong finalo up po because this is covered by an official request po by the DSWD Yes, Field ma'am. Office sa Land Bank po na Central Office to effect po the transfer of the lump sum na humigit kumulang po ay 48,000 pesos po. And as of this morning po ay the transfer po ay was already affected. Kaya po ina-advise ko po si Nanay Gloria pagkatapos po siguro nito nanay ay pwede po kayong pumunta or magpasama po sa inyong parent leader po para po mag-guide kayo at makuha po sa inyong cash card po sa pinakamalapit po na ATM machine na andyan po sa pili para po makuha yung Okay. So nasa ATM na ni Jonathan. Opo. May resibo naman po, ma'am, ito na ipinadala sa amin po ang Land Ma'am Bank Priscilla, as a proof. para po maiwasan na lang ito for the future, ano po bang ma-advise nyo sa ating mga 4-piece beneficiaries regarding in connection with this issue po, ma'am? Opo. Para po siguro yung maiwasan po yung mga ganito, yung katulad po nung karanasan ni na Ma'am Gloria, kung alam po natin na halimbawa po kung kanino nakapangalan yung cash card po tapos umalis ay kagyat po tayong mag-update po ng datos sa pamamagitan po ng mga field-based po na municipal staff ng DSWD. So ipaalam po yung status kasi may mga dokumento po ito na kailangan pong mai-submit po. Tama. Opo. And then po, ang kanila pong mga cash card ay talaga pong pangalagaan ito kasi alam po natin hindi naman po madaling basta-basta mag-replace po ng mga cash card. So it will entail yung time, effort both po sa parte ng beneficiaryo at the assistance of the program staff. So para po sa ating mga nakikinig, dapat po if there are changes or kung meron bang papalitan sa kanilang existing na 4-piece setup, pumunta ka agad sa DSWD office. Tama po ba? Opo, Okay. tama po yan. Kunin natin ang tugon ni Nanay Gloria. Nanay Gloria, nasa cash card nyo na daw po ang 48,000, ma'am. Ako po ma'am, nahingi pa ako ng dispensasyon sa inyo na nakaabot po yan sa DCXL. Kasi po, talagang masama pa yung loob ko dahil pag tuwing nagpapalo up po ako, para po akong iniinsulto pa, pinagtatawanan at saka sinasabihan pa po ako na kahit daw po saan ako magreklamo, okay lang daw po sa kanila. Kaya po, yan po ang inisip ko na mag-post po ako para maisalabas ko naman po ang ko po nasa damdamin ko po na talagang paano po namin magagamit yung aming pera po na para sa amin naman po yun. Bakit hindi po sa amin nakakarating? Pero Aling Gloria, na-receive nyo po, alam nyo pong, as of today, alam nyo pong na-receive nyo na po yung lump sum nung 48,000? Wala pa po. I-check i-check nyo po mamaya. Ma'am! Hindi pa po kami nag-ano. Sige. Ma'am, pwede po bang malaman kung kailan na-transfer yung pera? Opo. Si Ma'am Priscilla po. Meron naman po itong resibo po. When? Yung confirmation po ng Land Bank po ay as of this morning po. This morning. Kaya nga po. Exact. Kung kailan nagreklamo si Ma'am. Araw ng pagreklamo niya. What about the attitude naman po of your field officers? May pangalan po ba kayo, Nanay Gloria? Meron, ma'am. Meron. Meron. Okay. Pwede po bang i-report sa inyo, Ma'am Priscilla? Si Torregrosa.
Opo. Maasahan po ninyo, nakagyat po naming tutugunan po ang ipinaabot po na hinaing po ni Ma'am Gloria. At wala naman po kayong dapat po ipaghingi po ng ng paumanhin. Lubusan po naming naunawaan yun at karapatan po ninyo na isang guni po o ipaabot kung saan man po ang nakikita ninyong makakatulong po sa inyo upang ito po ay maipaabot po ng diretso po ang inyong yung inyong hinaing po. At yun nga din ang ipinagpapasalamat din namin po sa istasyon at sa programang ito na na-bridge po o na meron na itulay po yung mga ganitong hinaing po ng ng beneficiary. Wala po kayong dapat ipagpahingi ng paumanhin po, nanay. Tapos po tungkol naman po doon sa kanina nga po nung we were informed. Ma'am, if I may interrupt, itong si Charissa Torregrosa, sana man lang magbigay ng petsa, ng, hindi yung mag-antay ka lang. Assurance, yung ma'am. parang mag-antay ka lang. Anong ibig sabihin nun? Hanggang kailan, di ba? I mean, they deserve a little more warmth. Respect. Yeah. Respect. Oo. Sige po, ma'am. Yun pong aming kasamahan po o yung field-based staff po. Kasama naman pa rin po yung sa grievance redress system, yung sa concern po or feedback about po sa aming implementers po. So maasahan po ninyo po that it will be appropriately acted upon po. Of course po, we will also get her yung side and narrative po kung ano po talaga din yung nag-transpire. Because we are always po in the interest, gaya ng nasabi ni Ma'am Ces po, na yung pag-deal namin sa mga beneficiaries at stakeholders po ay dapat po kalakip palagi ang pagmamalasakit po at pang-uunawa din. O Nanay Gloria. Aling Gloria. Medyo kasi 'di ba matagal kayong nagtiis ng walang 4-piece, tas ngayon naipon. Ingatan niyo po yung pera na yun, ha? Opo. Kasi medyo malaking halaga, ma'am. Ingat po kayo. Opo, patuloy lang din po, Ma'am Gloria, kasi kayo na nabanggit ni Ma'am Ces po sa financial management, kung ano man po ang meron na mga resources tayo ay tinuturuan din at ginagabayan po yan through the financial literacy po na family development sessions po na fina-facilitate din po ng programa sa mga members po na individual and parent groups po. So patuloy po, nanay, na sundin po yung mga conditions ng programa at ilaan at magamit po para sa pangangailangan po ng sambahayan, lalong-lalo na po yung mga bata po. Ayan, Aling Gloria, narinig niyo naman po yung tugon ni Ma'am Priscilla, no? Opo. Ayun, so maraming salamat po, Ma'am Priscilla Saladaga. Ma'am, sana po pagsabihan po natin yung mga kasama natin sa DSWD, lalong-lalo na po social welfare po ang hinahawakan ninyo. Napakagaling po ng dati yung regional director na si RD Arnel. At yung bago nyo pong regional director, isa rin pong magaling. Kaya sana po sundan din po natin yung yapak nila sa ground level naman po. Na Ma'am Priscilla. Opo, maraming salamat po. Nakaasa po kayo, Congressman. Okay. At maraming salamat po sa oportunidad na ito po. Okay, maraming salamat po, Aling Gloria Bermundo. At Siguro panghuling salita na lang kay Nanay. Sige. Nanay, gusto niyo po bang magpasalamat o ano pang gusto niyong ibigay na mensahe po, ma'am? Opo, ma'am. Maraming salamat po, ma'am, sa inyo at lalo po kay Sir Inso at saka kay Sir Elmer Chavez po na sa pagtulong po ninyo, kung kailan pa ako nagreklamo, saka ko po matatanggap yung aming para sa amin. Oo, yun. Kaya ang masasabi ko lang po sa inyo, sir, maraming salamat po. Sana po yung iba pong katulad ko, sana po matulungan pa po ninyo dahil po talagang iyan po para sa tao talaga na tulong po ng gobyerno. Kaya para sa mga mahihirap pong katulad namin, kaya po, sir,
Maraming salamat po sa inyo. Kung hindi po ako nagreklamo sa inyo, siguro di po ba makakaarating sa amin yung para sa amin na mahirap lang. Kaya sige, balitaan nyo po kami kung nandun talaga yung pera. Opo. Po? Opo. Sige, ma'am. Maraming salamat. Salamat. Okay, so samantala naman po, bilang bahagi ng serbisyo publiko ng Ang Probinsyano Party List, Ma'am Ses, mamamahagi po tayo ngayon ng COVID Care Packs sa San Manuel, Tarlac. At on the way doon, ang team natin sa pamumuno ni Mike Chua, kung saan makakausap natin live via telephone, satellite. Hi, Mike! Hi po. Good afternoon po, Kong Api and Ma'am Ses. Magandang hapon. Nakarating na ba kayo sa San Manuel? Malapit na po. Ayan, inaantay na kayo ni Mayora doon. Ano ba mga dala natin dyan, Mike? Ang mga dala po namin ayuda ay para sa mga kababayan nating naapektuhan ng pandemya na nawalan ng kabuhayan at nangangailangan ng makakain sa tulong at koordinasyon na rin ng San Manuel, LGU. Oo. Ano bang mga laman yan, Mike? Ano mga ipapamahagi nating ayuda dyan? Meron kaming dalang mga food packs na naglalaman ng mga canned goods at noodles. Oo. Ayan, Bukod pa rito ay nagdala rin tayo ng anti-COVID kit para sa mga kababayan natin. Tapos? Naglalaman ko ng face mask, face shield, alcohol at magamot na paracetamol. Mike, ilan ba yung mga ipamumudmud mo dyan? Meron po tayong 300 beneficiaries dito ngayong araw. Sa mga katanggap na mga dala nating ayudang pagkain at anti-COVID kit. So kumbaga parang 300 families na rin yan. 300 households. Households, tama. Oo. Tapos puso po kami nagpapasalamat sa masigasig na kilos ng San Manuel LGU sa pamumuno po ni Mayora Doña Tesoro. Oo. Napakalaking tulong po ang binigay nila para sa pag-organisa ng pamamahaging ito. Oy Mike, i-hi mo kay Mayora, ha? Oo. Sayang, hindi ko nakita siya. Kamusta naman ang biyahe, Mike? Ano ba? Nararamdaman ba ang bagyo dyan sa daan papunta? Kamusta naman? Malakas po ang ulan. Oo. So kaya medyo bumabagal ang biyahe marahil, ano? Opo. Oo. Kailangan dahan-dahan lang po at napakalakas talaga ng ulan. Tama. Ingat kayo dyan. Oo. Anong mensahe mo, Mike, sa mga kababayan natin na nangangailangan din ng tulong, lalo ng mga kababayan nating mga probinsyano? Sa mga kababayan natin, lalo na sa mga nasa probinsya, patuloy lang po ang pagkilos ng ang Probinsyano Party List para makaabot sa inyo ang alagang probinsyano. Lalo ngayong panahon ng pandemya, manatili po tayong matatag at mairaraos natin ang sama-sama ang unos na ito. Salamat po. Okay. Lagi po nating susundin ang mga minimum health protocols, mag-face mask, face shield, at lagi mag-physical distancing. Okay. Oo. Ayan, maraming salamat, Mike Chua. Nako, marami ring salamat sa tulong na ibinibigay ng Ang Probinsyano Party Lists. Kayong mga tiga San Manuel, kung kayo nakikinig, malapit na po ang ayuda. Wag pong mainip. Oo. Mga siguro 15 minutes away. Yes, Boss Mike. Sa mga LGU nating nakikinig ngayon, ayan, oo, na nangangailangan ng ating tulong dito sa Ang Probinsyano Party List. Okay. Huwag po kayong mahiyang mag-send ng message sa official Facebook page ng Ang Probinsyano Party List. Oo. O sa account ni Kong Alfred de Los Santos. Ba't dinamay mo ko dyan? Pwede kayo mag-send ng mensahe sa mga hotline numbers ng basta from D, Lodi. Ayun, oo. Tama. So, yung mga gusto pong makipag-partner na LGU or kahit sino pong nakikinig, kung gusto nyo pong yung LGU nyo ipuntahan ng Ang Probinsyano Party List, mag-message lang po sa Facebook page ng Ang Probinsyano o sa Facebook page ko, sa Facebook account ko, sa Api de Los Santos, or sa basta from D Lodi, pwede rin po. Ayun. Okay, so maraming salamat, Mike Chua ng Ang Probinsyano Party List.
Susunod, tampok po ang paring nagsusulong sa internet scholarship para sa mga mag-aaral sa Polillo Island. Wow! Hindi ko pa nararating yan. Gayon din ng iba pang proyekto para sa ikauunlad ng pamumuhay ng mga nakatira sa isla. Sa pagbabalik ng Basta Promdi, Lodi. Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Sa inyo ng Macapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi, Lodi! Ayan, good news muna tayo. Isang pari na nagsisilbing inspirasyon at gabay sa mga residente ng Polillo Island. Siya si Father Joselito Bong Sarabia, Director ng St. Vincent Seminary, na nagsusulong ngayon ng iba't ibang proyekto para mapaunlad ang pamumuhay ng mga nakatira sa nasabing isla. At isa na rin ito ang internet scholarship para sa mga estudyante ng Polillo. Kilala natin ang report na to para kay Father Bong Sarabia. Pumapasyal-pasyal na dati si Father Joselito Bong Sarabia sa isla ng Polillo. Nagsimula siya sa pagtulong sa pagpapaayos ng simbahan sa isla o pagpapatayo ng kindergarten school. Pero ngayon, nagbunga pa ang ibang sustainable projects ang mga pagtulong ni Father Bong lalo na magkaroon ng pandemya. Kita namin na may need yung mga estudyante at teachers dahil walang face-to-face classes, nahirapan sila sa mga research nila, mga studies nila. Pero yung context talaga doon sa Polillo, for how many years na doon ako, wala talagang telecom doon. Walang signal sa areas na yon sa Northern Polillo. Dito nila inilunsad ang internet scholarship para sa mga mag-aaral ng Polillo Island. Si Father Bong mismo ang naghanap ng satellite internet provider at naghanap ng sponsors para sa itatayong internet station sa isla. Bumili rin sila ng generators, baterya at solar panel para masigurong may kuryente sa isla. Sa isip namin unang-una talaga ay para ito sa estudyante at teachers. Dahil yung mga teachers, they go to the town pa, Bordeos or Infanta, and they spend like going to to the town, that's 6 hours ride to Infanta. Pagkatapos, they have to stay there for overnight just to submit yung mga papel nila, mga reports. And that would cost them at least 1,000 pesos. We prioritized yung mga graduating students for iScholarship. May funding kami from our friends and yun, nakatulong sa mga graduating students last year, mga like 3 months, last 3 months. Pero the whole year, students have been coming and using. And up to now, teachers are free to use it. They send the reports. Government officials would send the report. Inilagay nila ang mga internet stations malapit sa school at health centers. Sa ngayon, may 11 na silang internet stations na nailagay sa Bordeos at Panukulan Municipality sa Polillo Island. Pero hindi rito nagtatapos ang plano ni Father Bong para sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng mga taga-isla. So we are asking for donation para sa iScholarship namin.
we want to provide again for the graduating students sa Bonbon National High School, sa Bonifacio National High School, sa Libo National High School at sa Bordeos National High School. Basically sa 4 na yon kung saan may internet kami. Yun po. Tapos iba sa ibang areas, minsan mga grade 6, we want also to give yung graduating na elementary because sometimes kailangan din nila. Tuwing linggo ay may feeding program sa mga internet stations doon para sa mga bata. Yung ibang stations naman ay magbebenta ng yelo sa mga mangingisda. Tinuruan din sila ng Caritas Manila para sa paggawa ng bottled tuna sardines na ibebenta naman nila sa Kamaynilaan. Ayon kay Father Bong, isusulong nila ang food sustainability doon. So we want to encourage people to go back to their farms and plant. So ngayon, nagbibigay pa ako ng dole out like rice. Pero ngayon, parang okay, bibigyan nyo kayo, but you plant also. No? May garden, may community garden. Tapos, yung product ninyo, bibili namin yun ng mga internet stations dahil isasama yon sa feeding. Meron silang banana chips production at plano rin nilang simulan ngayong taon ang virgin oil production. Si Father Bong din ang naghanap ng paraan para mabigyan ng malinis na inuming tubig ang mga taga-isla. Naghanap ako ng spring source talaga. So I found one, medyo malayo siya sa community dahil dumadami ng population kasi sa mga isla, sa mga main barangay. So medyo hindi na maganda yung tubig sa mga balon. We built our first water station under Alcabiba. Somebody donated the system and ayun, nagsusupply sa 4 barangays. Nakipag-tie up din siya sa Yellow Boat Foundation para may masasakyan ng mga guro at estudyante at para may magamit sa mga isinusulong nilang proyekto. Kung tutuusin, hindi taga-Polillos si Father Bong, pero malayo pa ito sa pangarap niyang pag-unlad ng pamumuhay ng mga nakatira sa islang kanyang minahal. Wow! Makakausap natin ng live via Zoom si Father Joselito Bong Sarabia, Direktor ng St. Vincent Seminary. Good afternoon po, Father Bong. Magandang hapon. Andiyan na ba si Father Bong? Ang ganda ng kwento niya, no, Hapid? Magandang hapon po sa inyo. Ayan! Teka po, Father Bong, parang nangyayari, nagiging community center o parang tambayan ng taong bayan ang mga internet, anong tawag ninyo? Stations. Internet stations. Sa ngayon, yeah. Oo. Before kasi wala talaga doon, radio lang. Yung means of communication sa mga isla. Tapos, sometimes 2 years ago, nagkuha ko ng satellite phone. Pero very expensive, pero nagagamit. Kahit like 70 pesos per minute, nagagamit. Pero yun, nagpasok ako ng satellite internet doon, yun. At least mas mababa ang rate. Tapos they could now see their relatives and friends outside of the island. Nagulat nga yung mga kababayan nila, nakaka-video call na yung mga taga-isla. Baka nagti-TikTok na sila dyan. Father, may TikTok na ba dyan? Nagti-TikTok Marami po. So, yung mga negosyante din, madali na sila mag-contact sa Malabon. For example, may huli sila na isda kahit na sa laot pa lang, papunta pa lang sa Bumleo, sa doon. So, alam na nila ang presyo kaagad. At ngayon, dahil may mga internet station doon, itong hindi maganda yung klima doon, ngayon, alam nila kaagad na may parating na bagyo. Dapat mag-adjust na tayo. Hindi tayo magta-travel these days, ganon. So, madali na nila na paplano yung buhay nila. Father, nakita ko po yung mga
products na binubuo nyo po. Ano po yun? Spanish sardines ba yun? Ano ba yung unang? Opo, that's tuna in olive oil. Napansin mo. Tuna in olive oil po. Tinuruan po Yan. kami ng Caritas Margins nila Father Anton. Opo. Sila Sir Wency, pumunta sila doon. Tinraining yung mga nanay na inorganize ko. Nag-organize kasi ako ng 15 mga kababaihan bawat barangay. So sila binigyan ng training. So doon sa Bunglio fishing area talaga. Mayaman Doon sa malaking isda, tuna. Father. Mayaman sa isda. Yes, yung Pulilio. Almost 1/3 of tuna sa Malabon ay galing sa Pulilio Islands. Ganun pala. So yun po yung kwan. So kapag mababa yung tuna, yun ang ginagawa namin. Pero this year, medyo kaunti yung huli. So hindi masyado kami nakakwan. Baka this month, bumababa ang tuna. So papasok naman kami. Father, pakipaliwanag lang. Tama ba ang pagkakaintindi ko? So ang kinikita sa internet, no? Kasi syempre magbabayad ang mga tao. Opo. Ginagamit 'yon para sa mga scholarship, sa mga livelihood projects, etc. Ganun po ba? Yun na po ang direction ngayon. Of course, it was donated to us yung capital, yung infrastructure, mga solar batteries, solar panels, yung system itself, mga 120,000 niya bawat system. Ilan Pero po yun? ngayon, Ilang kumikita na system? kami. Halos nabawi na namin yung capitalization na yon. Very So good. kahit ako, hindi na ako before I used to look for donors para sa feeding program. So yun ang naging source ng feeding program para sa Galing, community, sa mga bata. So this could be a sample project na pwedeng tularan ng mga ibang communities na walang internet, na Opo. And I think ABS-CBN is doing that. They would be doing that sa Catanduanes, and Madrigal Foundation would be doing that sa Bohol, sa mga partner organizations nila. Okay. So, maganda po dahil yung internet satellite is available at medyo bumababa na ngayon yung presyo nila. Father, ilan po yung scholars ngayon? That was last year. We Okay. had like 160 a lot, that's a lot, Father. high school students. Wow. Pero ngayon, we hope to have more sa ibang sa ibang areas na ngayon. Okay, so the 160, Father, is from Polillo Island. Opo, pero sa isang kwan lang kami, nag-pilot lang kasi last year kami. Dahil kwan lang mga nag 1 year pa lang yung internet namin, hindi pa nag-1 year yung iba. Last mga 3 months before the end of the school year last year, pinasok namin itong iScholarship para sa mga graduating students. So we want to continue it this year. We are engaging sa ibang possible sponsors dito. Dahil nakakatulong mahirap na nga yung module kapag nag-iisa pa yung estudyante, at least kapag may internet, they know how to Nakakapag-research na, Father. Father, ano pa ba ang mga produkto dyan sa Polillo na maaring ibenta sa outside market? Ang pinaka marami talaga dito is saba na saging. Okay. At saka syempre niyog, no? Grabe yung kopra ngayon. At least nagpapasalamat tayo. Tumaas-taas kaunti yung presyo ng kopra, unlike 2 years ago na bumagsak talaga up to like 15 pesos lang yung kopra. At least ngayon mga 38 pesos yung kopra. So some farmers... Pero sana finished product makagawa sila,
Father, Yeah. para mas may value added kesa yung raw material Yun lang. po yung pinupurso namin this year. We want to start yung virgin coconut oil. Oh, very good. Para sa community. At least for consumption also sa community na hindi na sila depend sa mga meat based na oil. Balita namin, Father, masarap ang lambanog dyan. First class. Totoo po. Ngayon, very expensive ang lambanog dahil last year, dahil sa bagyo nung December, wala masyadong maraming na-produce. So, very expensive ngayon ang lambanog at Magkano, kahit Father? manginginom doon, nawawalan ng maiinom dahil expensive ang lambanog. Magkano ba, Father? Magkano daw? Interesado bumili si Apid ng 10 case. Mura lang talaga. Pero, masarap talaga at walang namamatay doon sa area na yon. Bibili po kami, Father. Kaya po, Father, ibig sabihin yung lambanog, anti-COVID din pala. actually, yun yung kaysa magbilog kayo, lambanog is more natural. Natural. Yeah, Correct. natural. Father, ano bang population dyan sa Polillo Island? I think doon sa Magdalo areas na pinupuntahan ko dahil Barangay Mabini, Rizal at Bonifacio yon, mga about mga 3,000 families din siguro doon. Not very many. Pero sa ibang areas would be a lot smaller, tapos iba naman ang areas malalaki like Carlagan, Kaludkot would be very very far pero densely populated area. So it must be beautiful as well, ano? Yes, I've been to other areas in the country, pero na-stranded ako sa Polillo. Na nagandahan ako, untouched yung maraming beaches niya. Wow. At of course, Balisin. Balisin is part of Polillo in the south. But I work more sa northern Polillo. Okay. Humalig is another beautiful place, but there are a lot of other islands na maganda as well. Father, sa Polillo. And very rich the natural resources. Father will come visit you if the COVID subsides. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Sama kami when you go. Sama po kami. Kailangan makadami ka ng scholarship. Oo naman. Siyempre, Father, magtutulungan kami ni Father Bong. We have boats already, sir, that one with Yellow Boat Foundation. Wow. Dahil yung mga bata doon nahirapan din pumunta sa school nila. Especially if they are in our island. May iba kasing mga barangay, wala silang high school. So they need to transfer to another island. Minsan sa hirap at sa minsan maliit ang bangka. Some students are forced to swim going to school. Grabe. So bangka po ang kailangan. Bangka. So we were provided already. Nag-partner ako sa Yellow Boat of Hope Foundation kay Sir Anton Lim. Si Brother Armin din ang nag-recommend sa akin sa kanila. So, nakakuha na kami ng 2. And we are building 2 more boats para sa 2 pang barangay. Nako, Father, congratulations sa inyong ginagawa. Oo, Father. Oo, sana, very inspiring. Oo, sana dumami pa mga Father Bong. Oo. Oo. And Father, congratulations on what you have achieved. You made a project become income generating. Yeah, yung community. Teach them how to fish. Yeah. Oo. Ang galing. Mahirap dahil especially yung parang for a long time parang hindi sila napansin at parang feeling nila nababayaan. So but grabe ang resources doon at kung may training talaga natututo sila and they know how to deliver naman. Dapat, Father, kumatok kayo sa Balisin. Diba? Daming mayayaman doon, no?
Sana. Pahingi naman ng cottage. Hindi ba I'm sure? Tourism, wala pa. Hindi pa pinapurso ng local government so much yan. Pero pwede. Ako gusto ko yun doon ng mga gusto mo lang maging more solitude. Yes, but more yung ano siguro. Lang gulo-gulo. Opo. Pero doon you will have peace of mind talaga sa At saka yung more natural, hindi yung mga structure na mukhang similar to any resort you can go to anywhere. Yes. So Father, thank you so much. You're such an inspiration. Asan na yung palakpakan natin, Kong Apid? Ang tipid naman sa palakpak. Ayan. Yeah, so thank you also for taking note of us, and I wish we could get more support para sa aming mga initiatives doon. Ang parang sa amin kasi mga Vincentian kami, we want to go to the margins. Dahil sila mas nangangailangan sa ngayon eh. Opo. So but may kuha na rin. Masaya ako na nakapunta ako doon at nakatulong na rin sa community kahit paano. Wow. Okay, marami pong salamat, Father Bong Sarabia. More power to you. Thank you so much po. Thank you, Father. Pray for us, Father. Yes, sir. Father, ako din. Okay. Nako, nakakatuwa ang mga storyang ganyan sa gitna. Sana gano'n na lang lagi ang mga kwento natin. No? Kaso hindi. Kailangan natin. Kaso ang daming mga alam mo na, mga manggagancho. Ito na. Bago tayo magpaalam. May panawagan po kami sa mga nabiktima nitong Financial Expert Complan sa Facebook. Kayo po ay makipag-ugnayan sa amin para matulungan po kayo sa paghahain ng kaso. Ito po yung tinalakay natin kahapon, natatandaan nyo yung mga masugid nating tagapakinig na nambibiktima sa ilan sa ating mga kababayan sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas, nakaabot pa ng Taiwan. Ng abroad. Huwag po kayong matatakot at lumapit po kayo sa amin. Maaari po kayong tumawag sa aming hotlines 0998-978-2971 para sa Smart, at para naman po sa Globe users ay 0917-160-0611 pa sa Globe. O mag-email sa basta promdlodi@gmail.com. Yan. O di back to reality tayo. Kanina, napakinggan natin yung napakagandang kwento na ginagawa ni Father Bong Sarabia sa Polillo Island. Ngayon naman, nananawagan tayo para makapagreklamo tong mga nabiktima, no? Ma'am, batiin ko lang, kanina pa nagme-message sa akin yung aking best friend, si Nick, si Dominic Amano, at kanyang wife na si Kat at taga Molina. Magandang hapon sa inyong dalawa, ha? Number one fans mo ba? Yes. Number one fans mo, ma'am. Ganun ba? Oy, good afternoon. Salamat naman sa inyong pagsubaybay. Ayan, yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan. Basta isyong Promdi, ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Hanggang sa muli, samahan nyo kaming isulong ang kaunlaran sa mga lalawigan, itaguyod ang kapakanan at iangat ang husay ng mga probinsyano. Ako po si Apid de los Santos, ang inyong totoong kapromdi. Maraming salamat po.